No, lamiga naman masyado ang baby. Halika, punasan ka ni mama. Tara, punas ikaw ni mama. Halika na, huwag ka na mag-ano dyan. Ito yung towel mo, oh. Pinaliguan ko ang mga alaga ko kasi nalagyan sila ng pupo nila. Good morning. Good morning pa ba? Good morning mga ba. Sa Bicol ang ba, padaba. Ibig sabihin mahal. Good morning mahal. Good morning mga ba. May dumaan na truck. Ingay ng truck, no? Ito ang aming George. Ang aming mahal. Ang aming payaba. Pinaliguan ko siya ngayon kasi nalagyan siya ng pupo niya. Ng pupo yan. Ayan. Kailangan malinis kasi tumatabi siya sa amin sa higaan. I-dry namin ang aming baba. Pa! I-dry namin. Wait lang, mahal ko. Wait lang, mayaba. Dry ikaw ni mama. Kasi malamig. Ano? Malamig, baby. Ayan. Lamig ang baby namin. Malamig ang baby. Si ate man. Si ate din. Balutin namin ang aming Georgie. Balutin. Kasi nilalamig po ako. Ayan ang aming Georgie. Nilalamig ang Georgie namin. Ang Georgie namin nakabalot na nga. Nakabalot na nga ang Georgie namin, oh. Ito din po yung isa naming alaga. Nalagyan din na yung pupo niya. Kaya pinaliguan ni mama. Ayan. Punas-punas si Cleo. Ako po si Cleo. Ayan ang Cleo namin, oh. Na napulot namin sa kalsada. Ito si Cleo, may kapatid ito si Cleo. May nag-ampon din sa kapatid ni Cleo, no? Si Cosmo, nandoon na kay Ate Bea si Cosmo. Naiwan sa amin si Cleo. Kasi silang magkapatid, pagala-gala sila nung time na lakas-lakas ng ulan. Wala namang nagki-claim sa kanila. No? Itinapon yata ito dyan sa may bakanting katabi naming bakanting lote. Diyan lang sa unahan namin, no? Itinapon lang ito na baby na ito.
Kaya kinuha na lang namin kaysa pagala-gala. Tapos maulan, nalamigin sila. Wala silang masilungan, no? No, inampon ikaw, ano? Inampon namin ang baby namin. Kaya ako na ang mama ng baby. Na, ako na ang mama ng baby namin, na. Nilalamig din siya. Nilalamig din, hana? Hindi ka na amoy pupo. Cleo, hindi ka na amoy pupo. Oh. Hindi na amoy pupo si Cleo. Ay, ang dumi ng tinga. Kasi minadali ko lang yung pagligo sa kanila eh. Wait lang, linisan ko. Kuha ako ng ay, ito na lang na towel nila. Laban ko na lang. No, towel yun naman to ni ano eh. Ang dami ng tenga mo, baby. Ew. Kasi hindi pwedeng ano, hindi ko naman yan. Pag hindi na masyado kayo nilalamig, ilalagay ko kayo sa cage nyo. Okay? Kasi bawal muna si kuya katabi ang pusa. Kay may asma si kuya. Bawal naman kay kuya magtabi ng pusa. Baka maasma na naman si kuya, no? Baka atake ng asma ang kuya. May sipon pa naman si kuya. Tulog-tulog muna ang Cleo. Oh, laki-laki ng tenga ng Cleo na yan, oh. Medyo luminis-linis na yung tenga niya. Tama na. Tama na. Hindi na nilalamig. Hindi na. Lagay ko na kayo doon. Lagay ko na kayo doon. Lagay ko na sila sa kulungan nila. Kulong muna yan kasi may asma si kuya. Baka atakihin na naman yan ng asma si kuya. No. There's not much to do when all I can